Sa mga hindi pa nakakaalam, kasi marami po sa atin mga driver na hindi rin marunong sa mga basic na problema ng mga sasakyan, kagaya nito, yung brake pad. Pag meron po kayong narinig na parang tuwing nagpipreno po kayo ay meron kayong naririnig na parang kumakaskas na parang bakal, ganun. O tuwing nagpipreno kayo, mayroon kayong mararamdaman na maingay na parang nagigit-gitan, nangingit-ngit na bakal. Isa ito sa problema ng brake pad. Manipis na yung brake pad, kaya tuwing nagpreno kayo, tuwing nag-a-apply kayo ng preno, meron kayong maririnig na ingay. Ito yung maingay. Ito siya, parang indicator siya na napupudpud na po yung preno. Yan, itong dulo nito. Itong dulo nito, ito nasa dulo. Ito na yung kumakaskas doon sa may rotor disc. Kaya po yan maingay. Ito po yung rotor disc. Pag tumatama po siya dyan, pero hindi po ito yung tamang rotor disc niya. Pinapakita ko lang ito na ito yung tumatama dun sa rotor disc. Ganun na. Yun, dumidikit na yung itong plate na ito sa may rotor disc. Kaya yun ang maingay tuwing nagpipreno. Kaya kung mayroon kayong maririnig tuwing nag-apply kayo ng brakes, punta nyo na sa pinakamalapit na auto shop at ipa-check sa mekaniko. Wag na po nating hintayin na magpang-abot yung bakal ng brake pad at saka yung rotor disc, dahil mas mapalaki yung sira at lalaki pa yung gastos. Imbis na brake pads lang yung bibilhin mo o yung papalitan, madadamay na rin pati yung rotor disc. Yun po. Maraming salamat po.